kayo guys at samahan niyo ako sa aking adventure. Tayo ay pupunta sa bagong daan na ginagawa dito sa KRT Bulacan. Makikita rin natin dito ang mga nagagandang rock formation, kulay birding paligid na kaisarap tingnan. Makikita rin natin ang kabundukan ng Sierra Madre at ang Mount Arayan. Ito ulit guys, oh, napatigil tayo dito. Woo! Ganda! Solid! Ito ang napakagandang view. So, good morning sa inyo guys. Andito tayo ngayon sa General Alejo G. Santos Highway. Ito ay sakop pa ito ng, ano, ng San Jose del Monte. Ang ano dito, nakalagay dito ay North Sagaray, San Jose Road. So, galing pala tayo kay Kilabos Madam. Inarid natin sa opisina niya. Pagalis natin doon, mga 7:30. Bali, ang oras ngayon ay 9:41. So, mga dalawang oras na rin tayo mayigit nakarating dito. Meron tayong pupuntahan guys sa ginagawang daan doon sa may DRT. Yung daan na magdudugtong sa mula dito sa Bulacan papunta sa Dingalan. Yung daan na ginagawa doon ay bibisitahan natin. Tingnan natin. Last time napuntahan na rin namin yun doon, pero balikan natin uli para masilayan natin kung ano na ang nagawa nila doon. So meron pa tayong 54 kilometers. Ang nakalagay dito sa Waze ay sa ano, sa Cebol, doon sa may San Miguel ba 'yon, o San Miguel. San Miguel Bulacan. Maliban pa doon sa may Cebol na 'yon ay papasok pa tayo mga nasa mahigit siguro mga 12 kilometers, pero ano ko na dito sa ano mamaya niya sa kilometrahe niya dito. Isiset ko na rin doon. So tara, punta na natin para hindi na tayo tatanggalin. Alright. So bali ang magiging ruta natin guys ay madadaanan natin ng North Sagaray. Pagkatapos doon ay dadaan din tayo sa bayan ng Angat. At saka pag ano sa unahan ay diliko na tayo papunta ng DRT. Mga nasa isang oras pa mahigit ang tatakbay natin. So ito ang pinakadulo guys, wakali na tayo dito. Papunta na yan ng ano, North Sagaray na to. Ito, Rotary Club of North Sagaray. Ito, North Sagaray na to guys. Ito guys, kanan na tayo dito. Approaching, ano na tayo guys, arko ng DRT. Yung Doña Remedios Trinidad. May checkpoint na naman dito. Kanina na checkpoint na rin ako doon sa may boundary ng ano eh, North Sagaray at saka yung Angat eh. Morning. Random check lang pala to. Pinapara din na pala nila yung mga four wheels din, no? Pero maganda. At least para din sa safety natin 'yan. Kaya sarap dito ang daan guys, eh. Ayahay. Alam nyo ba yung ayahay guys? Paano pala tayo? Padaan na tayo sa pinaka munisipyo ng Doña Remedios. Ito, sa unahan lang dyan. May mga humps pala dito guys, oh. Ayan, oh. Walang pintura. Kaya baka biglang mapasarap kayo dito. Hindi nyo kagad mapapansin. Ano kasi yan dito guys, school zone kasi dito yan. Kaya mag ano rin tayo pag ganitong mga oras. Dandahan tayo.
Ito na palang ano, yung munisipyo ng Doña Remedios. Ito may mga humps pero may mga pintura. Kaso nga lang medyo ano na, faded ng mga pintura, kaya hindi mo kagad-agad mapansin din. Nung last time din pala, nung Semana Santa, ginamit din namin ang ruta na to nung pumunta kami ng Baguio at saka Sagada. Kasi pinadaan kami dito sa may Kabanatuan. Ano di kami, ganitong oras din kami napadaan ni Boss Madam, tanghaling tapat. Maganda kasi dumaan dito guys, dahil medyo malilim tsaka mabilis lang. Kung ikaw mga taga Pasig o di kaya mga taga Tagig, ganyan, pwede kayong pwede nyo rin itong gamitin ang ruta natin kung pupunta kayo ng mga Baguio o di kaya dito sa kabila, sa mga Minalungaw, ganun. Pwede yun dito gamitin nyo guys. Mas maganda dito, mas mabilis kung mga ganito rin ang oras yung daan nyo. Para kayo makadaan dito guys ay gamitin yung C5 dire-diretso hanggang sa Commonwealth. Tapos pag sa Commonwealth na, i-waste nyo ang ano guys, ang Cebul San Miguel. Ito mismo yung daan na to, ituturo kayo ng waste o di kaya sa Google Map. So tingnan nyo naman guys, oh, yung daan dito. Sarap. Parang sulong-sulo natin, ano? Mangilan-ilan lang talagang kasabayan mo at saka yung kasalubong mo sa ganitong mga portion na ng daan na to. Bagong espalto na dito guys, oh. Bagong latag lang ata ito, oh. Ganda. Wala pang aguhit sa kitna, eh. Ganda na pala talagang daan dito. Last time pagdaan namin dito, ano pa lang, maalala ko yung semento pa lang. Haba na rin to. Ito may nagsusukat, oh. Mukhang kalalatag lang talaga to ng espalto nito. Sarap. Parang nag-enjoy na rin yung kasabayan natin, ano, naka-enduro. So according anyways, kakana na tayo dito. So ito guys ay barangay ano na to, Akli. Pwede ka naman dumiretso dyan, pero mas maganda pa dito kaya dumaan. At saka ang punta natin kasi guys ay dito sa may ginagawang daan ng ano, eh, DRT Dingalan Road na to. Alright, Pop Humps. Kung nakikita nyo, medyo madilim dyan, oh. Doon pa naman bandang punta natin. Sana wag bumagsak. Sa ngayon naramdaman ko medyo malamig, pero wala pa naman kahit anong patak ng ulan o di kaya ambon. Sana wag naman. Parang marilaki din to, no? Ayan, oh. Marilaki vibes din tong daan na to. Kaya kagandahan kasi espaltado siya, oh. Paahon. Daming mga ano, mga butterfly. Kulay yellow. Oh. Ang ganda. Ito lang ang problema guys. Naputol. Tali ang kulang siguro to. Malapit na sana tayo, eh. Wala akong nakitang panali guys, eh. Ito na lang. Yung maliit na parang eco bag. Pwede na yan. Basta hindi lang sa lalaylay. Kasi may ano to. May bar ito ng charger, eh. Dito guys mukhang kauulan lang, oh. Hmm.
Umuusok pa yung espalto. Yun lang guys, lumakas ng ulan. Silong muna tayo dito. So medyo tumila tila na rin ng ulan. Ito yun guys, yung marker dito. Dito na tayo kakanan. Barangay Sibol to. Pag diretso mo yun, papuntang Bulacan yun, San Miguel. Yung daanan mo, yung lalabasan mo dun, yung may ano ng red horse. Oh, dito walang ulan guys, oh. Oh, di ba? Tuyo yung kalsada, oh. Ay, salamat. Dire-diretso na natin 'to. Ano pa lang mapunta na madadaanan natin, may sitio Talamsi. At saka sitio Kambubuyugan, ayun, naalala ko na. Last time kasi nung pagpunta namin doon sa ano ni Boss Madam sa may Sagada, meron pa nga ditong may nag ano eh, parang nagta-traffic dahil ang daming pumupunta dito, yung anong tawag nila ito, yung tatlong persona, maraming pumunta dito na ano eh, parang bisita iglesia eh, yung namamanata. Ngayon alikabok naman ang kalaban natin dito. Tara. Ganda naman ng bundok, oh. Ganda ng view dito guys, oh. Oh, diba? Mga ano yan, mga katutubo dito, mga dumagat. Mukhang naalala ko na to guys, ah. Hanggang dito lang kami ata. Ayun, ito yung tindahan na to. Hanggang dito lang kami ni Boss Madam, kumain pa kami ng halo-halo dahil ang init. Ayan, oh, naalala ko pa yung parang rampa doon. Hanggang dito lang kami, bumalik na kami kasi dahil akala lang namin kasi nag side trip kami dito, akala namin malapit lang, malayo pa pala. Hanggang doon lang kami inabot, kaya ito diretso na lang natin to. Sitio Kambubuyugan daw yun. Mabait yun si ate yun. May ari ng tindahan dyan. Malayo pa kaya. Nakaano na rin tayo. Naka 9 kilometers na rin tayo. Ito uli guys, oh, napatigil tayo dito. Woo, ganda, solid. Itong napakagandang view, oh, di ba? Wow, taas, oh. May ano, may magandang ano dun, oh. May maganda parang resort. Ganda naman talaga dito guys, oh. Ito, may bahay dito. Ang ganda ng view dito. Lamig ng hangin. So time check tayo, 12:08. Tanghaling tapat na.
Saan kay banda dito yung ano, sa dulo pa ba? Kuya, afternoon. Saan dito yung ano, yung daan na ginagawa papuntang Dinggalan? Ito, Dinggalan road to. Punta. Diretsyon ko lang to? Oo. Ito lang. Paano to eh, dito sa kabila, dos na to eh. Dos. Diretsyon mo na ito. Ah, sige po. Sige, salamat ha. Sige po, kuya. Diretsyon lang daw sabi ng local dito, guys. So ito yung dalawang daan. Yung sa napagtanuan ko doon na taga rito, ang sabi daw itong pag nakita ko daw ang crossing na to, ito yung sinasabi niya. Dito daw ako sa kaliwa. Huwag daw ako doon sa may taas. Okay, ah ito, tama ang sinabi niya, si Chukawit. Huwag ako daw doon, dito daw ako sa baba. Ah, okay. Palasong pala to guys oh. Kaya pag pumunta kayo dito, medyo alalay na kayo sa preno. Walang kabahayan guys. Sa dulo pa ito yung baryo na yun eh. Sityo talamsi daw. Pag ano dito magtatanong-tanong naman tayo ulit. Rough road na dito oh. Grabe, tinabas nila yung mundo ko. Wow. Ganda ng view guys oh. Oh, di ba? Grabe. Layo na. Ito, nagsangang daan na naman dito. Kaya ang magandang tanghali. Ano sana saan dito yung ano, yung daan na ginagawa papuntang Dinggalan? Dito po yung bypass po. Oo. Saan po? Bypass po. Opo. Saan yun madaan dyan? Dito kasi dito. Ah. Sige ah. So dito guys, pinabalik tayo. Yung pinagtanungan nating bata doon, taga rito ang mga yun eh. Dito daw, balik daw dito sa baba. Dito daw sa may ano, sa may unahan pa daw dyan ang start ng ginagawa. So try natin puntahan. Grabe palang daan dito oh. Rough road. Dito daw sa baba sa bandang kaliwa may makikita daw na nasunog na bahay. Nahanap ko dito pala sa loob ng bakod na ito. Dito mag-uumpisa ang daan na ito na magtutugtong sa Dinggalan Aurora. Ang two-lane bypass road na ito ay may haba na 68 kilometers hanggang doon sa kabila sa Dinggalan Aurora at meron itong kabuuang budget na 7.4 billion pesos. Ang daan na ito ay inumpisa noong unang araw ng Pebrero itong taon na ito
at meron itong initial na budget na 200 million sa 4.33 kilometers na daan na ito. Ang DRT Dinggalan Bypass Road na ito ay pinaghati sa dalawang section at sabay na rin na inumpisahan ang proyektong ito doon sa kabila sa Dinggalan Aurora. Kung pupunta ka sa Dinggalan Aurora sa halos 300 kilometro o mahigit 4 na oras na biyahe, sa daan na ito ay mas pinaiksi lamang ng 68 kilometro o mahigit sa isang oras lamang na biyahe. Ang project na ito ay malaking maitutulong lalo na sa agrikultura at ekonomiya sa mga karatig barangay. Ang DRT Dinggalan Bypass Road na ito ay inaasahang matatapos sa taong 2029. So yun guys, tama naman ang sinabi ng bata doon na tinanungan natin kanina. Nasabi niya dito daw sa baba yung makikita natin yung bahay na nasunog doon sa bandang kaliwa. Alam nila yung mga ano pala dito, ginagawang daan sa Dinggalan galing dito sa DRT Bulacan. So ayun sa guys, oh. Yan. All right. Anong oras na? Alauna na pala. So ano na rin nag-register dito, ano siya eh, 15.4 kilometers galing doon sa may ano kanina, sa may pagliko natin doon pagpasok. Alright. So hanggang dito na lang siguro yung video na to at maraming salamat sa panonood ninyo. Pwede nyo naman i-like, share at pwede rin kayo mag-comment. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe ka na rin. So hanggang dito na lang siguro ang video na to at maraming salamat. See you in my next vlog, guys. Bye.